Hey, what's up sa inyo mga real dude? It's me, your real friend, RJ Oleta. And welcome to my YouTube channel, RG Moto TV. And kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please like, comment, and subscribe. And i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga video na ilalabas ko. Yung mga video na to, mga ginagawa ko sa buhay. At minsan sumusulat din ako ng tula. Minsan naman, nagtatravel ako. And minsan dinodocument ko yung mga pangyayari, mahalagang pangyayari sa buhay ko. And ano nga ba yung agenda natin today? Today, ang ating agenda is yung pag-hiking ko or yung pag-travel ko sa Bosque Cave sa Gumaca. Hindi ko kasi siya nabigyan ng magandang intro kasi sobrang na-amaze talaga ako sa ganda. And yun nga, nag-live din ako sa Facebook and hindi ko naman iisa yung phone na gamit ko. Yan lang yung nakikita nyo. Yung ginagamit ko ngayon. So, dito ipapakita ko yung video nung dumaan kami ng sisirin. From Kamuhagin to Kawayan to Sisirin. Hanggang makarating kami ng Pitogo. Boundary ng Pitogo. Andun na yung paggawaan ng habal-habal and malapit na dun yung Bosque Cave. Actually, unprepared hiking yung ginawa namin ni G. Chris Fortuna, my friend. 9 a.m. in the morning, pumunta kami na umahon kami sa bundok, Barangay Kawayan. Inihatid namin si Mama Rubay gamit yung habal-habal ni Papa Udet. And ang driver yung kaibigan ko si G. Chris Fortuna. Then pagdating namin doon, yung isang habal-habal ni Papa Udet kailangan ipaayos sa sisirin. So dumaan kami sa sisirin, grabe, sobrang ganda ng view. Makikita nyo dito sa video na to, ipapakita ko lahat kung gaano kaganda, gaano kasariwa sa probinsya. Kaya para sa akin, sobrang blessed ko na i-experience ko yung mga ganun. So kung ikaw na nanonood ngayon, sabihin ko lang sa'yo na habang bata ka pa, hayaan mong mag-enjoy ka sa mabubuting gawain. Hayaan mo yung sarili mo mag-enjoy. Doing what is right. Doing what is better for you. Kung ano yung magaganda, diba? Na magbe-benefit yung sarili mo. Kasi someday, marirealize mo, wow, nagawa ko pala yun. Diba? So, ito yung ginagawa ko. Ini-enjoy ko yung buhay ko. Ginagawa ko yung mga bagay na nakakabuti sa akin. Yung alam kong makakasama sa akin, never ko nang ginawa yan. So, samahan nyo ako guys. Manood lang kayo and mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko para updated kayo. So, ipapakita ko, sobrang ganda nito. Mag-i-enjoy ka, promise, mag-i-enjoy ka. Pagkatandaan, laging sumama kung saan ka masaya. Tara!
Kung bukas na daw aahon. Hey guys. Boys, nandito yung ano. Pahingi daw, isa lang. Nandito yung ano. Wow. Malayo pa ba di? Malapit na. Malayo pa po yun. Punta kami sa Bosque Cave. Sisirin. Let's go. Tumataba na ako. Ay, malapit na. Samaritan, good Samaritan. Nadapa yung bata. Tapos ginawa niya. Sobrang init lang. First time mag-Bosque Cave. Dito lang sa Gumaca. Pero medyo malayo yung ahon. Ayun. Ahon. Pero sementado naman. Ayun o. Tropa ko. Sakto lang. Kanina yan, isang estrapol. Pingin na boy. Tigisa tayo. Joke lang. Saan? Gi. Ganda oh. Parang farm lang oh. Woohoo! Bait ng bata, bait ng tropa ko. Bosque Cave. Boom. Right. Pagod. Ang daming bata oh. Yun guys, so tingnan mo, nandito po kami sa Bosque Cave. Sa mga gustong pumunta dito sa Gumaca, pwede nyo tanong to, Bosque Cave, kitang-kita nyo naman. Ha? Wait lang buddy, bababa lang ako. Ayan guys oh. Ayan oh, ilalim oh. Ang tarik oh. Pero kung makikita nyo naman po, ayan. Sa mga gustong pumunta dito sa Gumaca, may pasyalan, prito hiking, tapos ayun yung pinakamataas na bato. Pwede ka mag-picture, kitang-kita buong Gumaca. Lopez ata kasama na eh. Pitogo. No, kasi dito sa kabila Pitogo. Ayan guys oh. Kaibigan ko. Okay, picture. Okay, maraming salamat sa magandang kalikasan. Love you. Bago ka pa lang sa YouTube channel ko, welcome to Gmoto TV. And ngayon, nandito kami sa Bosque. Hindi, Bosque ate, Bosque Cave. Sa may sisirin. May sisirin na ito, papunta Patuloy. So ngayon, pauwi na kami. Ayan guys, grabe. Sa mga gustong at mahilig mag-hiking, pwede kayo pumunta dito. Aray! Sakit sa katawan. Woohoo! Let's go! Picture. Ito na guys. Uwian na. Ayan o. Grabe. Uwian na. Uwi na kami. Grabe po. Ayun. Ben, may nakita ka dyan bato. Malaki sa pagitan kanina. Sabi po. Ayan guys, yung pakyat papuntang sa pinakang tuktok. Dito ang lupit oh. Puro bato. Puro rock formation lang yung makikita nyo dito. Pero bago yan, may maganda kasi dito. Ito. Picture muna kami. Gas, yung ganda men. Dito ata yung daan papunta doon sa isa. Dito oh. Ewan, sana may pulse din nga rin dito. Kung may pulse dito, sayang. Sige, dito muna tayo. So yun guys, pauwi na kami. Ito yung pinuntahan namin kanina. Ayan, diyan kami nag-picture. Tapos dito sa kabila, yung papunta sa pinakang tuktok. Ayun, yung tuktok na yan. Kasi ngayon, uwi na kami. Puro rock formation. Puro bato-bato. Ito yung kanina, sa loob. Ha? Ay, may nagluluto din po pala talaga dito. Ayan may mga Ay. Pagod na. Uwi na kami. Ayan
Uwi namin. Nakakabagan ng bahay. Ano? Taas. Galing. Mas maganda talaga pa pag may sarili kang motor. Ano, kahit saan mo gusto mo pumunta. Baka naman, Honda. Barako. Honda, baka naman. Ito promote. Mio. Yung walang clutch. Hindi ako marunong mag-clutch ay. Nalipad pag may clutch. Woohoo! Palusong na yun. Ay, grabe. Napakataas. Galing kami sa Bosque. Okay. Sino? Ay, oo. Napapanood ko rin yun. Oo. Iba kasi. Aba. Nakaka-boring. Puro kwentuhan ng kwentuhan din. Pero ayos lang yun. Yan talaga pag nagpa-vlog. Ay, oo. Ay, may kilala akong vlogger na scripted. Na-issue yun. Ang grabe, nakakapagod. Bosque Cave, man. Sobrang nakakapagod. Pauwi na kami. Yan, lalabas po ito sa Ajimoto TV. Shoutout sa inyo guys. Ano, bro po yan, no? Galing pa kaming Kawayan. Pumunta kami ay from Kamuhagin. 9 AM yung travel, ano ba 9 AM ka nag-start Kamuhagin to Kawayan. Nagkatid kami ng pasero tsaka yung papa niya. Sinama lang ako. Tapos yun. Mga 10:30. Sinugsug na namin yung sisirin. Ito ako yung dumaan sa may masisirin daw yun eh. San Diego, Villapuerte. Yan, sa mga taga-Kawayan or taga-Kamuhagin, alam nila yan, yung lugar na yan. Pero may daan dito sa Gumaca kapag pupunta ka dito sa may Bosque Cave. Kami kasi galing kaming Kawayan kaya dito kami dumaan sa may daan papuntang Pitogo. Tapos kalapit na ng Pitogo. Yung pinakang ano? Tawag dun ba? Border ng Pitogo. Nandun na yung nakakapagod. Grabe. Sa mga gustong pumunta ng bundok, kailangan well prepared kayo. Kami kasi hindi kami well prepared. Ayun, nakachinelas lang kami. Ayun, nakachamba lang. Kasi nagpapaayos kami ng motor. Nangabal-habal dyan sa baba. Hi ate. Magandang tanghali po. Ay, hapon po. Si ate, ayan, sabay namin maglakad. Kasi may mga motor. O, diba? Yun. Hindi ko alam kung saan papunta yun. Ate, saan po yung dulo nito? Opo. Villa Mendoza. Sakop na rin ng Villa Mendoza. Yung Bosque po ba yung Bosque Cave? Bosque Cave. Sakop na siya ng Villa Mendoza. Kanina nandun nakalagay. Tapos ngayon, uwi na kami. Ang dali na pag-uwi. Pababa na. Kanina puro ahon. Ayan, view. Wala, bundok. Actually, bahayan na rin dito eh. Yan din ang kagandahan. Walang entrance pagpunta doon. Tatanong-tanong ka lang. Tatanong-tanong lang sa mga tao. Eh, di okay na. Ayan guys, tingnan nyo yung view sa harap ko. Wait lang. Ito na, finally, uwian na. Kapagod. Pero baka mag-stay pa kami doon. Hintay pa namin yung habal-habal maayos. Boy, thank you boy ah. Yan. Sige ah. Kanina medyo mainit dito, ngayon hindi na. Malilom-lilom na yung daan. Nangitim na nga ako dito sa Quezon, pero okay lang, solid naman. Solid naman. Bakasyon dito. Na-lockdown kasi dito eh. Na-lockdown ako sa nag-lockdown Manila kaya di ako nakauwi agad. Nag-ECQ. Swerte din. Pero syempre, nakakamiss sa Manila. Pero mas nakakamiss dito. Almost 2 years, di ako nakauwi. Pero pag nalaglag ka doon, swerte mo bagay mo niya buo pang buto sa ano mo. Sa katawan Pag nalaglag ka dun sa Bosque Cave na yung Bosque. Sobrang nakakalula lang.
Pero sa mga nagbubundok siguro sanay na kayo doon. Sobrang solid doon. Medyo magulo lang yung camera natin kasi tayo naglalakad. Hey, teka lang mga real dude. It's me again, your real friend. And kung nag-i-enjoy ka na sa video na pinapanood mo, sa video na pinakita ko, syempre, huwag mo na kalimutan mag-like, comment, and subscribe to my YouTube channel para updated ka. Mag-iwan ka na rin ng isang komento dyan. At yung bell, ikalembang-kalembang mo na yan para sa mga video na ilalabas ko, mauuna ka. Just keep on watching sa mga video na ilalabas ko. Thank you! Woohoo!